Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Mulat ako para manakot. Ay, partner. Kwentong katatakutan. Brace yourself. Sana ay hindi masyadong gulatin ni Chuper si Nicole. Ay, hindi. Wala namang ganun na. Para hindi tayo mabingi sa tili ni Nicole habang binabasa ang sulat ko. Parang naninervyos ako, ha? Parang medyo matindihan itong pakwento ni Grace. So, na ba namin? palitan na natin part ng ating background music. Sige. Gawin na nating katatakutan. Ito na nga, tambalan. Bata pa lang ako, nakakakita na ako ng mga hindi nakikita ng iba. Ay, parang yan Parang yung mga misis yan, partner eh. Oo. Yung nakikita niya yung kalat tas hindi nakikita ng mga, ng mga Ayan, kasama yan. sa bahay. Baka naman kwentong Kwentong may bahay. Yan. So bata pa lang ako, nakakakita na ako ng mga hindi nakikita ng iba. Ano ba yan? Hindi mo kita kaya. Hindi ko kaya yung background Intro pa lang. music. Yung background sound, partner. Kapag ikaw po ay nakasuot ng earpiece, parang lumilipat-lipat siya ng sound from left to right. Wala. Hindi ko yata matatapos to. Well, dahil laging ganun ang eksena, nasanay na ako. Natatakot pa din naman ako, pero hindi na ako nagugulat na hindi nakikita ng iba yung nakikita ko. Medyo hinaan mo nga, partner. Ang lakas nila, parang ang dami nila sinasabi. Dinadasalan ka na pala ng di mo alam. Yun, ewan ko kung paano ito sa speaker ng radyo po ninyo, ha? Pero para lumilipat-lipat yung sound sa kaliwa sa kanan. Tapos nananatili sa bunbunan mo. Nananatili sa utak mo. Correct ka. Anyways, gaya nung minsang subsub ako sa trabaho sa opisina. May mga bisita si boss na pumasok sa office niya. Ang pinagtataka ko, dalawa lang yung pumunta kay boss. Pero yung isa, tumayo sa likod na upuan ko. Sa loob-loob ko, baka naman supervisor. Oo nga naman, Oo. partner. Baka naman Masyado mo tinatakot sarili mo. tumayo Mali lang ba nag-ocular lang yan? tumayo lang sa likod sa takot. Uy! Yun nga, sabi ni Grace, sa loob-loob ko, baka naman supervisor at gustong mag-observe. Oo. Dahil matagal-tagal na siyang nakatayo sa likod ko at hindi nagsasalita, nagsimula akong kabahan. Dahan-dahan kong inangat ang ulo ko. Bakit kailangan dahan-dahan? Pwede naman mabilis. Dahan-dahan kong inangat ang ulo ko at tumingin sa salamin para makita ko kung sino yung nasa likod ko. Walang tao. Kaya pala sabi nung writer natin, si Miss Jane, sabi niya, sana kayanin mo. Ayoko, hindi ko kaya. Sabi mo, May bumubulong sa'yo hanggang sa pagtutulog mo, dala-dala mo to. pagbulong. Hindi ko kaya.
So wala, umikot ako at tumalikod, pero wala talagang tao. Kahit takot, hindi ko nalang pinansin at tinuloy ko na lang ang trabaho. Pabiro ko pang sinabi na tulungan niya na lang ako sa ginagawa ko kaysa manakot. Kita mo, nagtatype din, ano? Ginagaya ka. Ginagaya ka. Nagtimpla rin ng Oo, kape. correct. Minsan naman kumakain kami ng tanghalian ng office mate ko sa staff house. Maya-maya may nakita akong babaeng lumabas sa kwarto ng isang staff. Nakadamit ng kulay gatas na pangtulog. Lagpas balikat ang itim na buhok. Hindi ko na siya tiningnan pataas. Ipinikit ko na lang ang mga mata ko at nagdasal ng taimtim na sana pagdilat ko, wala na siya. Pagmulat ng mga mata ko, wala na ang misteryosong babae. Tinanong ako ng mga kaibigan ko kung okay lang daw ako dahil namumutla daw ako. Tinanong ko sila kung nakita nila yung nakita ko. Wala daw silang nakita. Baka daw, gutom lang ako. Hanggang ngayon marami pa rin ako nakikitang kakaiba. Walang oras at walang warning. Tuwing mangyayari yon, dinadaan ko sa dasal. Kay Lord ako kumakapit. Walang kahit anong multo o elemento ang mananalo sa Diyos. Salamat sa pagbasa ng sulat ko, Nicole and Chris. Huwag pong pakakasiguro na kayo lang dyan sa booth. Oh my gosh! Nakakaloka, baka mamaya pag nanonood siya ng live, ang dami niya nakikita! Oh my gosh, hindi ko kaya. Oh no. Huwag pong pakasiguro na kayo lang dyan sa booth. Baka po may kasama kayo na hindi nyo lang na... Nakakalimutan mo yata. Hindi na ako 25. May narinig kasi ikaw eh. Kung ikaw may nakikita, ako may naririnig. Na hindi nyo naririnig. Ano ba? Naririnig niyo ba yung background music? Nakakaloka, promise. Para may... Happy birthday yung background music. Ano ba happy naririnig mo? Mukha mo happy birthday. Sana masindahan ka ng kandila sa mukha. Sana may multong kumanta sa'yo happy Oh, ayun na, birthday. Twinkle Twinkle Little Star na nga yung tumutugtog ngayon ewan eh. ko sa'yo. Sabi niya baka daw may kasama daw tayo sa booth na hindi lang daw natin nakikita. Di buti naman, di naman sila nakikita. Ang inyong tambalanista, Grace. Hindi natin sila nakikita pero naririnig mo sila. Oh my gosh. Diba? Diba rinig na rinig mo? Ang lakas! Ang ingay! Gravacious. O anyways, ano ba yan? May dumidigay pa, hindi kay niya. Yung tunog na digay, naririnig nyo guys? Wala nga. Tumigil ka. Masaya ang tugtog eh. Oh, may batang kumakanta. Why? Tumigil ka, You partner. be in my heart. Yun yung kanta niya eh. Ganon? Can you be Talaga in ba? my heart? Kung sa'yo, partner. Ano ba naririnig mo? May mga bubulong, ang dami bumubulong. Ano Oh binubulong my nila? gosh. Mananalo ka sa loto. Oo. Pakibulong nga ng number sa loto. Diba? 7765. Taya mo sa loto alas 6 ng gabi. 6-1. Mananalo ka 2 million. Ganon. Kapalit ang kaluluwa mo. Ay, naku. Nakakatakot. Nakakatakot. Yung nanalo ka pero may kaluluwang involved. Nakakalurke. Pero katulad ng alam niyo po parang feeling ko sa buong linggong ito hanggang next week na ang kwento natin ay kwentong katatakutan. Ang mga eksena po talaga mga kabisyo ng mga tambalanis na nagkukwento is that ano ba yan? Ano naririnig ko? Magpasuob ka Shut up! mamaya ah. Pa-insenso ka mamaya. May mga naririnig kang hindi namin naririnig. Ano na yung naririnig ko? Nakakalurke. Ayun, ang lagi nilang sinasabi is that walang elemento o walang multo. Yan. Huwag kang galaw ng galaw, partner. Nagugulat ako sa mga Ang haba kasi nung wire, naiipit ko sumasabi sa Nagugulat studio. ako sa mga galaw mo. Ang lakas ng mga background music eh. Uy, ang hina-hina nga eh.
Ano ba? Naglinis ka lang ng tenga mo kanina. Sa bagay. Ibalik mo yung tutuli mo. 6 months worth of tutuli yung natanggal eh. Kaya parang feeling ko nalilinig ko lahat. Charot. Oo nga. Diba? So walang elemento o walang multo na mananalo sa Diyos. Napakaganda ng sinabi ni Grace na ganyan. Agree Ewan ako ko nga doon. partner eh. Yung, buti si Grace nasanay na eh. Alam mo yun, parang... Ewan ko, makakasanayan mo ba talaga yan? Yung mga ganyang klase mga bagay. Parang napakahirap. Pero well, may mga bagay talagang hindi natin ma-explain katulad ng third eye. Correct. Kaya ako ayoko na nga may mga kasama sa lakad na May nakakita, eh. di ba? Tapos lalo na kung Oo. natutulala sila, tapos may tinitingnan, ibig Hindi sabihin. sila masayang kasama. Oo. So dapat yung mga ganyan na nakakita, kung hindi naman makakatulong yung information na may mga kasama o may nakapatong na dun sa isa nyo kasamahan, di ba? Wag nyo na lang sabihin. Totoo. Ganyan. Di ba may nakwento ko niyan dati? Long time ago. May pinuntahan kami na ancestral house. Tuwa naman ako doon sa bahay. Hindi naman siya nakakatakot talaga eh. Maganda, nagustuhan ko yung structure mismo. Umakyat lang ako doon sa second floor, kasi nado yung sala. Sabi ko, sige, mamaya na ako makiki-jamming doon sa mga tao. Nanonood lang ako ng TV. Napag-isa lang ako doon. Tapos yung isa naming kasama na sumunod sa akin, hinawi niya yung kurtina. Tapos Okay. bilit niya uling ganun. Okay. Sabi ko, ba't kaya hindi siya pumasok? Akala ko manonood siya ng TV. Yun yung yun yung impression ko. Sabi niya, O bakit may hinawi? Wala namang kurtina. oo. Siguro yung kaibigan ko nagdodroga na naman. Kumakaway pala. Hinawi. Okay. Oo. So may hinawi yung kurtina. Kasi binalik niya uling ganon. Kasi hindi na siya pumasok. Hindi na siya pumasok. Tapos pagbaba ko ng sa ground floor, sabi niya, may kasama ka sa kwarto. Ay, may kasama ka sa sala. Sabi ko, wala, sino yun? Mag-isa lang ako umakyat doon. Seryoso ba? Sabi niya, may nakatayo daw na lalaking kalbo sa likod ko. Oo nga. Totoo, sabi niya, kaya pala parang nataranta ka nung ginano mo yung kurtina, tapos ibinalik mo ganon. Kasi yung nakita niyang matanda doon. Nakita niya yung picture sa baba. Oh. Nandun nga sa baba. Ito yung malaking picture na nakita ko nasa likod mo. Sabi niya sa akin. Totoo ba, partner? Oo nga. Oh my gosh. Nakita niya. Ancestral. Ibig sabihin, lumang tao. Hindi ko sure kung kakayanin ko pa yung October 30, 31 and November 1 na mga horror stories. Kaya sa amin noon, simula nung susunod na lakad, hindi na namin sinama. Oo, kasi ang dami nakakakita. Oo. Or dapat hindi na kayo pumunta sa mga ancestral homes. Sabi namin, naka-blindfold ka dapat every time na lalakad tayo. Correct. Ha? Yung mga Oo. din pala siya partner. Kahit naka-blindfold siya, nakakaramdam naman. Huwag nyo na isama yan ha. Tapos huwag mo rin pakilala sa akin. Baka mamaya, ayoko siya maging common friend. Baka ang dami niyang nakikita, di ba? Oo. Tapos kwento niya pa sa iba. Tama. Oo, tsaka baka mukhang chismoso din. Oo, kasi dami niyang kikwento eh. Oo. Uy, nakita ko si ganito, may kasama, Correct. inyatid si ganyan. Totoo. Di ba? Baka mas pluk pa yung mga natin. Iba na pala. Ayoko na talaga. Ayoko na siya maging friend. Sa bagay, Paki-note mo ha. Huwag maging friend to. Charot. Sa bagay naisip ko nga din, mas mabuti na yung experience ko na hindi ko nakita. Oo. Nasa likod ko, pero hindi mo sa akin alam. nagpakita. Correct. Kasi, Kasi wala ka namang ganun, di ba? Wala Oo. kang third eye. Ang masama nakita ko rin di ba? Tapos sa pagbaba ko, nag-tie yung sinabi, nag-match yung sinabi namin. Nasa likod ko siya. Sabi niya, oo, correct. nakita ko rin. Ito yung nasa picture. Katakot yun, no? Oh my gosh. Oh. Ay. Tsaka mag-ingat din po tayo sa mga sinasabihan natin kasi malay mo, hindi natin masasabi. Meron talaga siyang sakit sa puso. Oh, isa pa yun. Oo, kaya yung pagiging magulatin niya, Oo, hindi pala, mag-cause oo. ng asma niya. correct, di ba? Maging dahilan Mag-trigger kung ng asma niya. True, hindi na Oo. makahinga. Oo. Ingat-ingat din po Oo. tayo sa mga ganyan.
O, di ba? Huwag tayong magsasalita ng hindi ka nais-nais. Tama. So, nanonood ka ng TV? Nanonood din ng TV yung kalbo dun sa likod? Oo, nasa likod ko daw. Tapos malaman-laman namin, yung taxi nasa picture na yun, patay na. Oo naman, malamang. Oo. Ay, hindi naman lahat na nasa picture patay na. Baka naman kasi part of buhay pa. Oo nga, tinakot lang pala namin sarili namin. Ang totoo, nandun Buhay naman pala pa talaga, siya. nagbabantay talaga siya ng bahay. At naninirahan ka sa lukuyan. Correct, siya pala yung caretaker. Yung in-associate sa nakakatakot. Pero Kaninaning ka. buhay na buhay pa pala siya. Sabi, nakita ko siya pumasok ng bahay. Oo nga. Kasi nakatira siya doon. May picture pa nga siya eh, di ba? Oo nga, kasi nga buhay pa siya. Oo, at nakita ng lahat. Oo. Diyos ko Lord, nakakalurke. Nagkatakutan lang pala. Yung pala Oo. hindi malinaw sa amin. O tinakot na lang namin Pero yung mga bakit, sarili namin. hindi yung pero walang nagtanong partner kung bakit siya ganun, anong kwento ng buhay niya. Hindi na nga namin sinama eh. In-unfriend na namin siya. Hindi, yung sino may-ari ng bahay, yung may-ari ng bahay ba Hindi yung... rin namin kakilala, nakitira lang. Tingnan mo, nakatuloy. yan kasi. Sabi kasi may kainan eh. Punta kayo sa bahay, may kainan. Yan kasi. Alam mo partner, yan. Sama ng sama lang. Yan yung epekto partner ng sama lang, hindi na nagtatanong. Yan hindi talaga, alam mo, Sa bagay. nagigets ko naman na hindi tayo mamamatay ng gutom partner. Oo. Pero may mga pagkakataon din naman, medyo alamin din natin kung saan tayo pupunta na may libreng pagkain. Ha? Sa Baka bagay. ikapahamak din natin yan. Ayun pala talaga ang lesson doon. Oo. Wag sama-sama. Wag kang patay gutom. Correct. Para hindi ka yayain na, 'di ba, sasama every time na may magyayaya sa iyo na kakain. Diba? Hindi ka mamamatay sa gutom. Correct. Mamamatay ka sa takot. Totoo. Pagsama ng sama sa ganyan. Sa true. Oh. Adi Grace, thank you. Sana kapag ka nakakakita ka at nakakaramdam, laging Manaig ang panalangin. Oo, correct. Yung sinasabi mong kumakapit ka sa Diyos, very good talaga yan. Tama. Yan naman talaga 'di ba, sa lahat ng mga hindi na not necessarily mga ganitong klaseng mga nakakatakot, but anything that we go through na parang feeling natin hindi natin kaya. Nakakatakot hindi dahil sa multo or elemento, kundi nakakatakot kasi isa siyang matinding pagsubok pagdating sa trabaho, love life, career, 'di ba, relationships, kung ano man. Pero Wala ka sa tinatapos ko na eh. Grabe, hindi kalma yung morning ko, nakakaloka. Tinatansya ko pa eh. Tama na, huling minute na lang. O, di ba? Katulad nga na lagi naming sinasabi, di ba? Kapit lamang. Anumang Yes. takot na yan, di ba? Lagi nating tatandaan, kapit. Talaga ba? Ay, nako. O, Pray lang, pray. Pray lang tayo mga kabisyo. Salamat sa pagtutok, Grace. Thank you for sharing your story. Ayoko na nga encourage kayo na mag-send ng katatakutan story. Ayoko na. Send lang kayo. Ay, nako. Oo, kahit hindi Halloween, kahit hindi Magno-November. Ay, nako. Send nyo lang. Ay, ewan. Pag-usapan natin sa mga sa birthday ni Nicole. Pag-usapan natin to. Ganito dapat yung mga kwentuhan na mahiwagang Bornay. Ay, nako. O siya, exit na kami. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!